Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning, Colin Tits. Ako po pala si John Ray. Isa po akong OFW. Itong katas ko po ay tungkol kay Micaela na girlfriend ko po sa loob ng 3 taon. Inaamin ko po medyo maldito po talaga ako. Lalo na nung hindi pa ako nag-abroad. Puro barkada. Wala na akong ibang inaatupag kundi sarili ko lang. Gusto ko lang mag-enjoy sa buhay. Kaso maging ang nanay ko, ay di na nagustuhan yung mga pinaggagawa ko sa buhay. Wala na po akong tatay ko lang tits eh. Nung nawala siya, parang down na down talaga ako. Pero may 2 pa po akong mga kapatid. At ako ang panganay. Dahil nga pasaway po talaga ako, nahinto ako sa pag-aaral. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Pagkasama ka naman. Diyos ko. John Ray, Nay, tingnan mo kung anong oras na. wala nang battery yung relo ko, Nay. Nagrelo ka pa, puro forma lang naman pala. Anay naman, tutulog na ako. 2:30 na. Ano ba naman yan, John Ray? Yung asal mo, asal lang may trabaho, wala ka pa naman trabaho. Anay naman, marinig tayo ng mga kapitbahay. John Ray. Tulog na ako, Nay. Nung namatay... John Ray! Nung namatay ang tatay mo, ikaw na yung inaasahan kong magiging padre de pamilya ng bahay na to. Pero hindi kita maramdaman bilang panganay na anak na bibigatan na ako. Ganyan, uwi ba yan ang ano? Nang matinong tao, nang matinong lalaki. Ano ha? Ba't ba naging ganyan ka? At least, umuwi. Inom. Uwi. Sige na, pumunta ka na sa kwarto mo. Ayaw na kita kausap. Wala naman kung gana na yung wala sa tatay. Oh! Kapag ba nag-inom ka ng nag-inom, naglasing ka ng naglasing, babalik ba sa dating buhay natin? Ha? Kuya, ang galing. Lasing
kami makatulog dahil sa'yo. Hello, kuya. Di ba kayo natutulog? Tulog na kayong dalawa. Hindi, nagising na po kami. Alarm clock namin 2. Ikaw po, pauwi ka pa lang. Oo nga, Nay. Ano ba yan? Nagugutom na ako, Nay. Kahit 2:30 pa lang, gutom ka na? Grabing tiyan yan, dyan. Kaya ang taba mo eh. Ganon, Nanay. Binubuli ako ni Ginggin. Kuya, ano? Tulog na nga kayo. Kuya John Ray. Ano, maawa ka naman kay nanay. Hindi pa yan natutulog, kakaantay sa'yo. Oo nga, paglaki ko, gusto ko maging tulad ni Kuya. 2:30 na uwi. Sige na, matulog na kayo. Nay, pasensya na, Nay. Ay, ka naman sa mga kapatid mo. Sa halip na ilaalagaan mo sila, tingnan mo. Hindi ka nagiging magandang ehemplo sa kanila. Medyo tinatamaan ako, Colantits, sa mga sinabi ni nanay. Pero, tagos pa rin sa kabilang tenga. Ewan ko ba? Alam niyo, medyo nahinto lang ako nung mismong si Micaela na po yung kumausap sa akin. Teka, hindi ako... Sorry, John Ray, wala ako sa mood. Pasensya na. Pag pinilit Palagi mo... na lang ganyan eh. Pag pinilit mo, uuwi na ako. Sinong sisipaging halikan ka? Ha? Nag-toothbrush naman ako, 3 beses pa nga ako Hindi yun ang, gargle pa ako. hindi yun ang issue ko dito. Sinong sisipaging halikan ka at lambingin ka? Hindi mo nga inalagaan yung sarili mo eh. Pati nga pamilya mo, pinapabayaan mo. Ha? Sinong sisipagin? Mag-ayos ka, John Ray. Ayoko nang walang natapos sa pag-aaral. Anong future ko sa'yo, ha? Anong future ko? Anong mararating ko sa'yo, ha? Ano, magiging taga-alaga mo? Teka, Ha? teka. Taga-antay? Teka. Tuwing mag-iinom ka sa madaling araw? Ano? Teka, Ayusin mo yung buhay mo! ba't naging issue na naman yan? Alam mo Ay, hindi naman, ba yung issue? di naman ako, alam mo namang hindi na ako nag-aaral Anong problema mo? Kaya nga! Ano gusto... Proud ka pa ha? Uulitin mo pa! Kaya nga ayoko nga ng ganon! May iba ka na lalaki? Ha? Kawawa yung mga insecure na lalaki, no? Pag wala nang marating, ikaw na yung may kasalanan. Yung standard mo, ibababa nila na kesyo, may iba kang lalaki, pero ang di mo maamin, wala ka nang mararating sa buhay! Kakaino mo! Kakasama mo sa tropa mo! Insecure! Dadamay mo pa ako, hilahin mo pa ako pababa? Ayusin mo yung buhay mo! Pag di mo inayos yan, makikipaghiwalay ako sa'yo! Ayusin mo, hindi! Ayusin! Masaya ka na. Paka-gaslighter. Kita kakausapin hanggat di mo inaayos. Diyan ka na. Init lang ulo ko sa'yo. Ikaw magkape mag-isa. Micaela! Alam ko, Colantis, na nanganganib yung aming relasyon ni Micaela. Naramdaman ko po yung biglang panlalamig niya, yung biglang pag-atras niya. Dati naman, hindi naman naging issue sa kanya na hindi ako nag-aaral eh. Pero gusto ko pong maisalba ang aming relasyon kaya nag-aral po ako ng vocational course. Nang matapos ko po, nag-apply po ako bilang welder papuntang Saudi. Shoutout pala sa kaibigan ko tumulong sa akin. At sa awa ng Diyos, natanggap ako, nakahanap kami ng employer.
Pero bago pa man ako makaalis papuntang Saudi ko lang, Tits, gusto kong maayos kami ni Micaela. Ayan na. Malapit na akong umalis. Tapos, okay naman yung sweldo. Makakapagpundar na tayo. Sakasakali, para sa akin na bukasan natin. Proud ako sa mga... Hindi pa pala. Proud ako kung ano man yung mangyayari sa'yo. Salamat. Pero plano pa lang yan eh. Hindi, paalis na nga ako. Tanggap na ako. Yun o, ito na patunay o. Yan ang papel o. Hindi ko naman sinasabing hindi totoo yung sinasabi mo. Pero mangyayari pa lang yan. So, ibig sabihin, wala ka pa talagang napapatunayan, John Ray. Kaya, ingat ka kung saan ka man pupunta. Tsaka, yung sinasabi mo na plano para sa atin. Sorry. Anong ibig mo sabihin? Hindi ko na... Wala na ako plano kasi sa future na kasama ka. Wala na yung sa plano ko. Hindi kita maintindihan. Alam mo, Mahirap ba yun intindihin? ba't ka nagagalit? Alam mong ginawa ko to. Hindi lang naman para sa sarili ko. Hindi lang para sa pamilya ko. Para sa ating dalawa. Kaya nga, nagpursige ako. Kaya nga hindi na ako kasali. Gawin mo na lang yan sa'yo para sa mga kapatid mo at sa nanay mo. Huwag mo na akong isali kasi ayoko na. John Ray, wala na. Di ba sabi mo nga may pangarap tayo, tapos ano nangyari? Ayoko na nga. Ayoko na nga. Hindi mo ba naintindihan? Uulit-ulitin? Tagalog naman yung sinabi ko. Di ba sabi mo, ayusin mo ba yung buhay mo o ayusin ko? Inayos ko. Oh, di salamat. Pero para sa'yo yun. Bakit ako ang susumbatan mo na inayos mo yung buhay mo para sa akin? Ha? Kasi di ba, mahal kita. Kaya nga inayos May ko. makikilala ka bukod sa akin. Ayusin mo yan para sa sarili mo, hindi para sa akin. Bakit ganun? Ano bang ginawa ko? Ayoko na, John Ray. Hindi ko na kayang ibalik yung dati. Kahit paano mangyari sa'yo, sige, salamat at magiging successful ka. Di, good for you, happy for you, pero hindi ko na nakikita yung sarili ko nakasama ka. Hindi na kita mahal. Ganun lang? Ginawa ko to para sa atin. Ulit-ulit? Di salamat! Para sa'yo na lang, sa mga kapatid mo, sa pamilya mo, unahin mo sila. Pasensya ka na. Diyan ka na. Micaela. Buong akala ko Colantes magiging okay kami ni Micaela dahil nga nagpursige ako para makapag-Saudi ako, maging welder ako doon. Hindi ko lang binanggit sa kanya kikitain ko doon kasi siyempre magsisimula pa lang po ako. Pero para sa amin dapat yun, Colantes, pero hindi na siya makapaghintay. At parang ayoko na rin umalis. Para saan pa? Oh. Bakit naman magtuyang mata mo? Hindi na ako tutuloy na sa Saudi. Anong nangyari? Yun. Akala ko magiging maayos kami ni Micaela. Alam mo yan na kaya ko to ginawa. Hindi lang para sa inyo, para sa amin din. Pero bakit biglang ganun? Ayaw na doon niya akong makasama. Makinig kang mabuti. Sana pakinggan mo ang nanay mo. Alam ko maraming beses di ka nakinig pero ngayon pakinggan mo ko.
Salamat naman at ibinangon mo yung sarili mo. Nagbago ka, nakita ko yun. Natutuwa ako pero anak, dapat ginawa mo yun para sa sarili mo, hindi para kay Micaela o para sa amin, para sa sarili mo. Nay, ginawa ko lang naman yun, Nay, para may inspirasyon ako. Umiiwas na nga ako sa barkada ko eh. Kasi... Pero kung inspirasyon, ba't napanghihinaan ka ng loob? Kung bakit ayaw mo na? Dahil ayaw lang ni Micaela, ayaw mo na rin. Ibig sabihin siya talaga ang dahilan. Oo! Siya talaga! Kaya ko namang Di ginawa yun. tuloy-tuloy mo nang sirain yung buhay mo. Gusto mo galit lahat sa'yo, kanina pa ako galit. Galit si Micaela. Yun naman talaga eh. Na ano na kasi ko? Mga lalaki pare-pareho. Parang sumanib sa akin si Micaela. Hindi, nagigets ko si Micaela. Kasi lagi na lang palubog yung buhay mo. Pag may problema, gusto mo sumuko. Pag may problema, totropa ka, babarkada. Ano, haba buhay na lang ganyan? Nay, Ako, matanda na ako. Ikaw, ang layo pa ng mararating mo pero konting problema, suko. Konting problema, ayaw ko na. Ano mararating mo niyan? sorry, Nay. Pasensya na po. Gawin mo yun para sa sarili mo. Para sa sarili mo, hindi para sa ibang tao. Nay, mahal ko lang po si Micaela, Nay. Paano pag hindi ka na nga mahal na tao, ayaw mo na? At dito naman ako, ano tingin mo sa akin? Wala ba akong halaga sa buhay mo? Yung mga kapatid mo, tahimik lang. Umiyak nga kayo. Bakit sanggol? Sabi umiyak. Ano? Dito naman kami, hindi ka namin iiwan. Salamat, Nay. Salamat sa inyo. Pasensya na po. Ituloy mo yung buhay mo, magpakatatag ka. Ganoon talaga. Sorry, Nay. Huwag kang mag-quit. At ngayon wala ka na. Metro's #1 Love Radio Basic